Hello guys! Good morning po sa inyo. Ang ganda ng sikat ng araw. Andito po ulit tayo sa bukid para magpainit at mag-jogging lakad. Ayan, kasama ko po si ate. Hello! Si daddy at si Yayel. Kaya mo na doon. Sa vlog, dali. Kaya sa vlog. Hi! Lakad-lakad kami. Baba na ulit. Yan. Yan o. Yan pang inaakyat baba namin. Ang haba ko, diba? Haba? Pagod. Baba. Baba naman. Ang liat ka pagpababa. O, ang lalaki ng hakbang mo pagpababa. O. When I choose you, you're the one who can make me happy. How you know you're in love when you come for the same, because reality is finally better than Yan yung napapanood ko sa Bakaw. pagkakasama si Yel, walking. Exercise ng tuhod. Painit na. Painit. Ang bilis ng lakad mo pagpababa. Kanina ang bagal mo eh. Ala, hindi mapigilan. No? Hindi makapreno. Tigil. Hindi makatigil. Maganda ng araw. Oh. Hindi mo mapigil pagpababa. Oh, hi ulit ikaw sa vlog mo. Hi ulit sa vlog mo. you like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. How you know you're in love when you come for the same, because reality is finally better than the truth.
tatakbo, tatakbo. Kasi baka madapa. Ano tayo? Si ate lang pwede. Ay, kasi baka madapa ka. One, two, three. Yep. One, two. Kapit dito. Kasi parang may anak. May kinabalik sa gulong ka rin sa ilalim. Ang tubig. Ngayon nakalakad ng malayo-layo si El. Hello guys. Tingnan nyo po ito. Oh, napakatarik nito. Kayang-kaya ng aming baby. Akyat baba. Ngayon lang nakapaglakad ng medyo mahaba. Sinama namin para makapagpainit at saka makapag-exercise. Hi, hi. Oh, hindi ka makapreno. Hi. Ayaw pa mareno. Kaya mo ba? Ano, kapit ka na, ano? Ayun, yung pinapanood mo lagi. Yung pinapanood mo lagi. Yung sa excavator. Puntahan natin. Pabilis ang lakad. Opo, car. Ay, hindi yan, car. Excavator. Pahinga muna tayo, pahinga. Painit muna tayo, painit.